Day 2 of vlogging. Mga 50 negosyo na pwedeng gawin kahit hindi nabantayan. Good morning po! Day 2 na tayo ng vlogging. Kahapon sinabi ko na pwedeng magsimula kahit cellphone lang at maliit na puhunan. Ngayon, sasagutin ko yung madalas na tanong. Meron bang negosyo na hindi kailangan tutok 24/7? Ang sagot, meron. Hindi siya magic, hindi rin instant, pero pwede siyang iset up tapos minimal bantay na lang. Eto na, 1 digital products, ebooks, templates, guides. Gawin mo isang beses, benta mo ulit-ulit. 2 online reselling, auto reply system. May presyo, may template reply. Customer na lang ang lalapit. 3 load, bills payment via app. May system na ikaw taga-collect na lang. 4 affiliate marketing. May link ka, may video ka. Pag may bumili, may kita ka kahit tulog ka. 5 print on demand. Design lang ang gawa mo. System na ang magpiprint at mag-ship. 6 Facebook page monetization. Content lang ang puhunan. Views are income. 7 YouTube automation. Hindi ikaw ang artista. System ang kumikita. 8 online tutorials, just courses. Record once, sell forever. Cellphone lang sapat na. 9 chatbot-based selling. May tanong si customer, but ang sasagot, digital load cards. Game credits. Auto system na, restock ka lang paminsan-minsan. 11 rental digital accounts. Netflix, Canva, Spotify. Monthly income, minimal effort. 12 dropshipping. Walang inventory. Order lang ang pinapasa mo. 13 vending typ online services. Wi-Fi access, QR services, eSIM. Bayad, automatic access. 14 referral-based business. Isang setup, komisyon tuloy-tuloy. 15 content creation plus automation. Post ka na ngayon, kita kahit bukas. Real talk. Walang negosyong zero effort. Pero meron low maintenance kung marunong ka mag-setup. Kung gusto mong malaman alin dito ang pwedeng simulan kahit 2,000 lang, i-message mo lang ako. Day 2 pa lang to. Mas lalalim pa sa day 3. Follow mo to kung gusto mo ng negosyong pangtaong may diskarte, hindi lang pang swipe.